Good day, sir. I'm EJD Bangit, leader of Group 8. We will discuss Chapter 2, Investigative Process for Special Crimes. First, first is case build-up. Usually cases without crime scene requires investigators to consolidate evidences from possible sources and analyze these evidences to determine who are the perpetrators. It takes an investigator to take risks in doing a case build-up. Since there is a case build-up, this investigative activity is actually a risk-taking activity. It takes someone who can take the risk to pursue this type of investigation. In the Philippines, special crimes are assigned to high-level units of the law enforcement, like the CIDG, NBI, and other specialized units. With this special guidelines is provided for these agencies to observe. Sa pagkakaintindi ko po, sir, ang case build up ay kailangan ng isang crime scene ang isang investigator, dahil ang gawain ng isang investigator ay maglikom o mag-ipon ng ebidensya para ma-analyze nila ng mabuti ang mga nakuha nilang evidence sa mga crime scene para matukoy nila ng mabilis kung sino ang gumawa ng krimen. At next dito, sir, yung gagawin ng isang investigator ay pagsamasamahin yung mga nalikom nilang ebidensya para dadali nila ito sa korte para mapagdesisyonan ng korte kung ano ang parusang ipapataw dito. Ngunit sa prosesong ito, dapat tiyakin ng investigador na ang constitutional na karapatan ay hindi tinatamaan para maiwasan ang posibleng charges dito. Next is Article 1, Definition of Terms. Section 1, Basic Terms. For purposes of this rule, the following definition shall be observed. A is political activist refers to a person who is a legitimate known member or suspected to be a member of an activist or militant organization in the Philippines. Sa pagkakaintindi ko po dito, tumutukoy siya sa isang taong legitimate at kilalang membro o hinihinalang membro ng isang aktivistang o militante na samahan sa Pilipinas. Letter B. Political activist killing. Cases where the victim is targeted because of his political beliefs and affiliation, whether these beliefs or affiliation are real or merely suspected, and where there are reports or indication that state actor or agent are involved. Sa pagkakaintindi ko po dito, ang mga kaso kung saan ang biktima ay nakatarget dahil sa pampolitikang paniniwala ay may kaakibat kung saan may mga indikasyon na ang mga aktor ng estadong ito ay involved. Letter C. Political affiliation. The ideological affiliation real or assumed by the perpetrators. Sa pagkakaintindi ko po dito, ang ideological ay ang kaakibat nito ang tunay na mga salarin. Next is letter D. Method of attack. Manner of killing is through the use of devices which conceal the identity of the assailants or use of means to flee the scene of the attack. Use of treachery or means which tend directly and specially to ensure the killing without risk the assailant arising from the defense which the intended victim may rise. Legitimate military or police operation observing rules of engagement that result in casualties are excluded. Ang pagkakaintindi ko po dito, ang method of attack ay ang paggamit ng device sa pagpatay para masikreto yung identity ng pumatay. Gumagamit ng isang paraan para maitago ang ginawa niyang crime scene. Next is state agent, military, police, citizen, armed forces,
geographical unit, other law enforcement. Ito yung mga personnel na nagpoprotekta sa isang bansa. Next, F. Media killing. The killings of media practitioners, those who are engaged in media practice, including print, internet, radio broadcast, or commentaries, and television that expose critical or political issues against a particular party group, or individual, and targeted by reason of his media work. Ang pagkakaintindi ko po rito, ang pagpatay sa mga media, ang media killing, sila yung mga taong na nasa media field na walang takot na ibalita o andang mag-take risk para mag-broadcast na isang malaking balita. Critical man o critical na political issues. Next is Article 2, Investigation and Case Buildup. Section 1, Initial and Reporting. Ang PNP at NBI ay nagsagawa ng initial assessment sa loob ng 48 hours mula sa pagkaka-deploy. Kung hindi ang insidente ay maaaring tratuin bilang isang posibleng political activist o pagpatay sa media. Ang Chief Investigator ng local law enforcement agency ay nagsagawa ng isang preliminary assessment na ang pagpatay ay political activist o media ay dapat maganda ng isang police report para magkaroon ng jurisdiction ang isang kaso. Number 2, Section 2, Designation of Prosecution. Ang regional prosecutor sa riyon ay dapat maglabas ng isang panrehiyong order na mayroong designating prosecutor hanggang sa maisagawa mula sa lungsod, lalawigan at mga rehiyon na magiging punto ng mga tao na inatasang tulungan sa kaso na magtayo ng paglilikom o paglalaganap ng mga ebidensya. At dapat tiyakin ng ahensya ng gobyerno na nasa tama ang pagpapatupad ng batas at upang mapabilis ang koordinasyon. Number 3, Convening of Group. Sa pagtanggap ng official report, kinaukulan na entity na ang insidente ay posibleng political activist o pagpatay sa media. Ang isang miyembro ng gobyerno ay nagsagawa ng isang meeting upang magbigay ng opinion o pagsisiyasat. Number 4, Tasks and Duties of Group. Ang grupo ng prosecutor at ng law enforcement ay kinakailangan ma-identify ang witness at i-assist ito para sa preparation ng affidavits nito. Evaluate ang crime reports at physical object evidence. Kinakailangan sa pagpili ng case papunta sa prosecution office concerned. Number 5, Official Pronouncements. Ang local police units or local NBI units, spokesperson ay magtatalaga ng isang official spokesperson. Kahit anong impormasyon ang ilalabas sa media ay kailangan may prior approval ng chairman of task force. Section 6, Withdrawal of assisting prosecutors. Pagtapos ma-evaluate ang mga attendant circumstances at available evidence, ang grupo ng prosecutor at ng law enforcement investigator ay kailangan ma-determine kung ang pagpatay ba ay political activist o media killing. Pag-prepared ang isang police officer ng isang report para isubmit sa PNP Regional Director, NBI Director, and Regional Prosecutor. At ang Chairman of Task Force o successor, pagkatapos nito, ang Assisting Prosecutor shall immediately withdraw the case kahit na ang pagsisiyasat ay magpapatuloy. Number 7, Filing and endorsement of case.
Kung ang kaso ay iniimbestigahan ng grupo ng prosecutor at ng law enforcement, ay nahulog sa ilalim ng mga parameter na tinutukoy sa Administrative Order Number 181. Ang pangkat ay dapat matapos ang pag-iimbestiga para mapaghain ng tamang reklamo sa harap ng piskal ng lungsod. Number 8. Thermal Report. Ang thermal report ay ang nilalaman ng mga natuklasan ng grupong prosecutor at law enforcement at kailangan nila itong may submit sa loob ng 2 araw. Simula nang matanggap nila ang nasabing report at kailangan nilang inform ang chairman of task force or its successor and ang isang copy ng nasabing report sa loob ng parehong panahon sa PNP Regional Director at Director ng NBI. Number 9. Financial and Logistics Support. Ang financial at iba pang logistical support ay nakatulong at magagamit ng prosecutors at ng law enforcement agency sa kanilang pag-iimbestiga. Ang law enforcement agency ay nababahala dapat magbigay ng seguridad sa prosecutor. Itinalagang tumulong mag-imbestiga. Section 10. Recommendation to Witness Protection Program. Ang grupo ng prosecutors at ng law enforcement investigator ay may agarang rekomendasyon at pagbibigay seguridad at benepisyo ng saksi upang matiyak nito ang kaligtasan ng saksi. Ang WPSBP ay dapat bigyan ng priority ang process at pagpasok ng testigo. Next is Article 3 Inquest. Number 1 is Section 1 when commenced. Bago magpatuloy sa paglilitis o pagsisiyasat, may mga tinatawag na receipt by the inquest prosecutor. Una ay affidavits of arrest duly subscribed and sworn to before him by the arresting officer. Number 2. Then investigation reports. Number 3. Sworn statements, the complainants and witnesses and other supporting pieces of evidences. Section 2. Additional documents required. Additional documents na kinakailangan idagdag sa section documents ay certified true or machine copy ng certificate ng biktima, autopsy report or other examination kung meron man. Number 3. Section 3. Inquest proper. During the inquest proceeding, kailangan malaman ng inquest prosecutor kung naaresto ba si detained person, accordance o batay sa provision of Section 5, subparagraph A and B of Rule 113 of the Revised Rules on Criminal Procedures. At kung nalaman ni inquest prosecutor na hindi kailangan ito mairekomenda, number 1, una ay marekomenda ang paglaya ni detained or arrested person. Number 2, paghahanda ng solusyon batay sa rason na nagawa ni detained person. Number 3, pag-asikaso at paglakad ng kaso sa Prosecutor General City o Provincial Prosecutor. Section number 4. Waiver or provisions of Article 125 of PRC. Kailangan gumawa o mag-execute si arrested detained person kasama ang kanyang counsel tungkol sa provisions of Article 125, the Revised Penal Code. At kung wala namang counsel si detained person, the inquest prosecutor shall exert effort para ma-coordinate ito sa public attorney's office para ma-ensure na hindi natatamaan o naaapakan ang karapatan ni detained arrested person. Section number 5.
Counter affidavit. Sa counter affidavit, si detained arrested person kailangan mag-file ng kanyang counter affidavit at ng kanyang witnesses sa loob ng 10 days. The highest prosecutor ay ipoproseso ito para ma-resolba ang kaso. Section 6. Discussion of nature of case. Discussion of nature of case. Sa paghahanda ng resolusyon, kailangan idiskusyon ni inquest prosecutor na sa kaso ay ma-involve na political activist or media killing. Sa paghahanda ng resolusyon, kailangan maipasa lahat ito sa prosecutor, general city, or provincial prosecutor for approval. Good morning, sir. Specialized Crime Investigation. Article 4. Regular Preliminary Investigation. Section 1. Subpoena and Counter Affidavit. Upon receipt of the complaint, the Prosecutor General City or Provincial Prosecutor shall immediately assign the complaint to an investigating prosecutor who shall issue subpoena within 2 days from receipt of the assignees and require the respondent to submit counter affidavit within 10 days from the receipt. Sir, dito po yung sinasabi lang po na yung kinomplaint po kailangan po mag counter affidavit within 10 days kasi kapag hindi siya nakapag counter affidavit, magbabase yung prosecutor sa mga ebidensyang present. Duration of preliminary investigation. The investigating prosecutor shall terminate the preliminary investigation within 30 days from receipt of the complaint. No reply, rejoinder shall be entertained. No motions for extension of time shall be allowed. Dito naman po sir yung yung sa pag-i-investig yung sa pag-aaral ng prosecutor, i-determinate niya yung complaint kapag hindi sumasagot or hindi uma-attend sa mga hearing, ganun sir. Section 3. Submission of resolution and information. The investigating prosecutor shall submit the resolution for the approval of the prosecutor general, city or provincial prosecutor within 5 days from the time the case is submitted for resolution. Dito naman sir yung magse-set ng hearing, tapos yung magbibigay ng yung mga pawang katotohanan lang sir, tapos kailangan may mga ebidensya rin sir. Tapos yung syempre sir, pag-aaralan ng prosecutor na yung mga binigay na detalye. Transmittal of information to court in case where probable cause exists once the resolution has been approved by the prosecutor general, city or provincial prosecutor. Dito naman sir yung pag sa within 10 days na hindi pa nakakapag-submit ng hindi sir, within 10 days na investigasyon, i-determine na ng prosecutor kung kung anong ground yung pwedeng maging kaso, ganun sir, kung anong ground ba. Article 5. Trial proper. Section 1.
Coordination among trial prosecutor and assisting prosecutor and law enforcement investigator. Once the case has been rappelled up to the proper court, the trial prosecutor shall immediately coordinate with the assisting prosecutor and the law enforcement investigator from the PNP or NBI. Dito sir, sa coordination ng mga trial prosecutor. Kasi po bago po kayo makapunta diyan, kailangan sa mga complaint nyo po, daraan po muna kayo sa mga sa PNP, sa NBI, kasi po sila yung mga law enforcement na maghahatid sa inyo sa ganyang part na po. Creation of panel prosecutors. As far as practicable, the prosecutor general, city or provincial prosecutor shall create a panel of prosecutor composed of assisting prosecutor, investigating prosecutor, and the trial prosecutor for the purpose handling the actual prosecution of the political activist media killing case. Dito naman sir yung yung mga prosecutor may mga may mga kasama sila ibang prosecutor. Gagawa silang panel para ma-assist yung pinaka head ng prosecutor kung para hindi maging bias po, ganun. Tapos inspect po nila yung mga pwedeng mga sabihin. Section 3, pre-trial and trial. In the course of the pre-trial and trial, the panel of prosecutors shall ensure that they prepare for a pre-trial brief containing brief summary of the facts of. Diyan naman sir yung yung kailangan yung mga prosecutor kailangan syempre po may alam, tapos dapat po prepare po sila, alam po nila kung ano yung kaso, nabasa na po nila, ganun, kung ano po yung kino-complain. Case conference are set with the assisting prosecutor and law enforcement investigator and the witness for the prosecution at least 3 days before his scheduled the trial date. Yung sir, pagpaplano ng pag-iimbita mo sa mga prosecutor sir, kailangan tsaka sa mga witness sir, kailangan sir may pagitan para alam nilang halimbawa sir 3 days magkakaroon na ng hearing, ganito sir, para masabihan silang pumunta sir, ganun. Tapos at least 2 witnesses the section are available every scheduled hearing date. Kailangan sir may mga witness na darating para maging legal o tama yung yung mga sasabihin nila sa tungkol sa complaint. Section 4, plea bargaining. No plea bargaining shall be allowed without the prior written consent of the prosecutor general, city or provincial prosecutor. Plea bargaining is not allowed without the prior written consent of the prosecutor. Dito naman sir yung parang hindi intindi ko dito sir yung parang hindi pagpapaawa yung hindi ka magpapaawa, bawal ka magpaawa pagdating sa mga ganong husgado sir. Section 5, duration of trial. Presentation of evidence both prosecution and defense shall be terminated within 60 days. Sa loob ng 60 days sir, tas may mga maghihiring kayo sir, kailangan magpe-present kayo ng evidence kung ano yung nangyari, kung may maipapakitang evidence or witness, kailangan sir nakalabas dun yun sir. Document review process. Document review, also known as doc review in the context of legal proceedings, is the process whereby
Each party to a case sorts through and analyzes documents. Dito naman sir yung document review process sir. Kailangan yung nakadocument yung mga nangyari. Tas yung mga tama sir, yung halimbawa sir ginawa sa'yo, syempre ipapaliwanag mo lahat yung nangyari, isasalaysay mo lahat sir. Tapos kailangan document yun, tas may mga perma yun kung dumaan ka sa may police, sa husgado, kasi lahat yun ipapakita sir. Thank you po, God bless.